Hello? Wow. Kumusta ka mo? Lunch break ni? Ay, lobat. Lobat di sa alpong ko. Haan? Nalobat di din. Nakaluta kag charge na ka. Nabanula ang kayo. Lunch break na road. Nagmi-meeting kami tatay, biga. Tapos, kalkalpas, and then, nangang kami si pansit. Kada, hindi, longgan. Bayak mga mabisinon. Magpa-general assembly kami ng damdamata, maagpaso kami. O, damata election ng teaching personnel officers. Terminomen. So, deja, pabutos kami damdama. Ay, pa-general assembly kami damdama. Yan ang sinutin sabi. Magpati-line up. Kaya ito, agrano na office mo. Turutan. Papanan nyo iyak? Papanan nyo? Ay. Apa yada ni project dyan? Wala nga ron. Sige. Bye! Gandang nagkirita. Bye.